Umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Ako po, nag-suffer po ako with traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, pinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalamig at maraming malalamig. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yung isa inyo, story lang, agi-agi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic na. Ako po, biro ang depression. Kuni po ang sarok na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipon, ulan sa kuya. Para na katulog ako kimarami. Pero po para sa kuya, ini naging epekto sa kuya. Alam po ninyo po nata, ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tap every before bedtime. So, minsan po,
nakakaturog ako kay mga alas 8 na kibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil nga naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, mabubuhat-buhat ako. Tada ko lang kung mauubos ini. Ano ako ini, antidepressant na bulo. Hanggang sa ini circle. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Aramunin doon sa rupo kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturok, sang gato, ining saro, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil po nararakan. Na pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagaro ako tigba rin, na pagsigi kong kaiisip, tulog na halos nag-aararap masama ko kaya para paday ko po ara magiging ko. Then nangaji po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LDU Kamali. Nagkarama ko. Sabi ko bro, dahil ko naharap kung sa'yo na kumakro-ibol. Kasi po ining sa room box na yun. Actually, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po yun. Sabi ko ka to sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon ako makwarta. Pangbakal kinamagulo. Sabi ka to ni Junel sa kuya, bro, ini istingon. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya niigwadig di sa banko. Sabi po sa kuya ka to ni Junel, nakatrabaho ko, testingon mo ngayon ito. Pinot na ginibo ko po kani, 2 times a day ko. Sa room Mega 8 at Mega 1 sa aga, sa Hugtong, sa Bangli. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po ang magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Mega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po hindi agad ako na CT scan pero nung uminom po ako ng Mega 1 bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nga pala. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At
Yun nga po, nalalaman din tayo nung sinabi napakatas ang kanyang kriyati. Kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dahil po nakakatukaw, pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abo ko na ngayon para inyong tibulong. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro araw ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, Opo. nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Nung ay salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat na po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nanda po yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na
medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat-lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you. Di ba? So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yan ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at humabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni tatay. Opo. Amen. Amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam.
At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa kama. Siya. Tapos nung nangyari, may reseta sa kanyang 7 Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo na yung anak niya. Na yung anak niya. Natulungan natin kasi kung may leukemia, Opo. yung anak Oo, niyang na- dalagita, nagkikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam ko ba, doon basta may BCGB. Opo, opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Tapos nagtapat na. Bangko So, Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa wheelchair ko siya. Hmm. So, uminom siya ng Megawan noon. Naubos Kasi- na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. Hmm. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo, nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, Opo. ngayon nakatayo, Oo, madali lang makaskas yung makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya, kung nakatayo ka na, limalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, tayo ko na lang yung para i-use yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling sa, Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsahin, Yes. Kaso, syempre, matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Okay. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasawan. relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin na nakatulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Iya. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member,
Pwede. So maraming salamat, Dok. So, thank you so much, Madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat po, Dok. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslo. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agom na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinao sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman nagpa-check up naman ako today naman na ano na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na kaya pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin narahay. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Haluido. Mga perang eh. Mga magsi 6 months nga. O, ito. 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa mo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- Amazing Juice. Amazing Juice, Sarong organic dok. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Magpasalamat Pero- tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. medyo mag-irari ako ng Amazing Juice. Siyempre, Diba kasi ako- doon gumaling yung apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So So, yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtao di sa ko yung tao Mm. na naturuan ako na dili narahay so ako puso makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na
mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So, ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo may mga karamdaman. Turo ko lagi sa Indo na maray na bulong, maray na para sa kuya na mati ako manakarahayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa Dahil sa imo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless. Okay, magandang hapon ating mga amazing people. Andito naman tayo, Friday. Alas 5:30 hanggang alas 6:30, tutukan ang kalusugan, kabuhayan at bayanihan or kaunlaran. Kasi yung KKK sa umaga po yon, ito KKB. Pwede na rin natin KKK, di ba? Okay, so magandang balita at may magandang balita. Mayroon naman pong hindi maganda. Pero sabihin ko sa inyo bakit kaya tumutok po tayo. So congratulations nga pala kay Madam Jose Ubanya Olaguer ng Lower Binugsakan, Ginobatan, Albay, Purokwan po ito. Okay, at siya po ay nag-purchase ng maraming produkto. Dati po natin itong distributor dyan, stockist. So, congratulations. At maraming produkto ngayon si Madam. Pwede po na siyang puntan sa Purokwan, ERSD, Lower Binugsakan, Ginobatan, Albay. Ang kanya pong contact number 0947-5985-333. Yan. Okay, so congratulations. Asawa nito ay Kapitan Siman. Yan. Okay, so yan po magandang balita. At congratulations din sa pamilyang Domingo. Yan po sa Ginobama nito Albay. Na ito po ay nakahiga na lang, pero with the grace of God, thank you Lord for using Amazing 4 and other products in just 3 months. Ngayon nakatayo na, nakalakad na, at nakaigib na sa labas. Dati po ito ay binubuhat na lang pagpunta sa CR. At hindi na makaupo, hindi na makatayo. Pero with the God's grace at nagtiwala sa atin, multiple na pong karamdaman niya. Yung kanyang creatinine 700 plus. But yung latest, after 3 months of intake of our Amazing 4, ay 137 na lang. Nagulat yung kanyang nephrologist, di ba? Nagastos nito sa hospital, since last year ay kulang-kulang 500,000 na.
sa amin po naka-recover in just 26,000 plus. Na hindi lang bigla na pabalik-balik yung 3 balik ata dito yung kanyang wife. Okay, ang masamang balita naman po itong tinawag sa ating kanina na may pasyente raw sa isang ospital. Grabe na kung may pag-asa pa raw na maaga stage 4 cancer pala sa ospital. Naka-confine kung may pag-asa pa. Sabi namin, subukan natin. So papunta na po dito yung tumawag sa amin. Kaso po ay in transit pa lang sila, ay patay na raw yung pasyente. So condolence sa pamilya, God bless sa kanyang soul. Yun nga po sinasabi namin, huwag nating hintayin na grabe na, namamatay na. Kung kayo po iinom ng produkto namin, mamamatay kayo within 3 months, ibig sabihin wala na talaga. Punong-puno na ng bad cells ang inyong katawan, yung mga immune cells ninyo halos hindi na gumagana, konti na lang. Kaya sabi namin, wag naman po yung mamamatay na. Kung kayo po may pera, gawin na lang natin medical tourism. Titira po kayo sa aming mga rooms, sa aming dyan sa Dorotea Resort and Spa. Pagkatapos kukuha tayo ng nutritionist, kaya naman ninyo, mayaman kayo eh. Pagkatapos kuha tayo ng nurse, then meron tayong medical doctor na pwede kayong bisitahin, then kami ay talagang bibigyan namin kayo ng tamang pag-inom ng ating Amazing 4 ay para po ay malaki ang tsansang makarecover kayo. Kasi ang pera, it's not a problem sa inyo. Pero hindi ninyo alam na itong aming mga amazing products ay malaki talaga ang tsansa na makarecover kayo. Di ba? Kaso kayo, pinipilit yung mga gamot, nakainom ka na ng taon hindi ka pa gumaling, nagpakimo ka na ng ilang cycle, hindi ka gumaling, ibig sabihin may kulang. Hindi namin sinasabing masama. No. Correct me if I'm wrong ha. Baka yung magsasabi sa inyo, magsusumbong kayo sa ospital, sa doktor. Wala kaming sinasabing ganyan. Ang sinasabi, yung kulang, kami ang magpupuno. Diba? Kasi ang buhay po, isa lang yan Isa lang. Hindi po dalawa. Ang pera mo, saan katutang ang pera mo Anin mo ang pera mo kung mamamatay ka? Diba? Useless. Diba? So, nakikinig dyan. Kayo may mga kakilala kayo maraming pera. Medical tourism na kamong gawin natin. Di ba? Para malaki ang tsansa na makarecover. Hindi ko naman pakikialaman yung gamot ninyo Ang pakikialaman lang natin, yung aming pagpainom sa inyo at saka yung pakakain namin sa inyo. Dapat mga na yan. Wala nang mga karne-karne. Di ba? Sabihin lang saan kukuha ng protina. Sa mga gulay may protina. Saan? Sa isda may protina. Ipapakain natin isdang mga first class kasi kaya naman magbayad Diba? Nakakabayad nga ng milyon-milyon sa hospital Pero buhay ba? Yan ang katanungan. Kung i-combine natin yung mga gamot, yung sa hospital at sa amin, malaki ang tsansa. Diba? Okay, maliwanag. So, yan po. Yung medical tourism ay na po kayo at yung mga sa medical tourism, i-endorse sa amin ay may incentives po kayo. At ang kagandahan nga po ngayon, may raffle. Raffle, ang grand prize 50,000. Si Madam Josie kanina, ang raffle coupons niya ay 10. Kung manalo ka ng 50, 25, 20, biruin mo yan. Diba? Ito po, multiple na panalo. Binibigay na namin. Wala nang isa lang ang panalo. Multiple na. Kasi dito, seryoso ka sa amin, seryoso din kaming manalo kayo. Diba? Huwag na yung ganyan negative. Wala, itapon na natin sa sa kanal o sa Inodoro. Diba? Kami noon, nung I was in the networking business, yung bago ako kami na magtayo ng bagong kumpanya, anak ko, ang ticket, ang queue po namin, sang katutak. Kaya mga raffle abroad, kami
Halos lahat ng mga parapol kami. Kasi ang ticket ko ganyan. Oh, ang dami-dami. Yung kalaban namin, ticket, kakaunti lang ang coupon. Siyempre kami mananalo. Anong malay natin next year or after 3 years, meron na tayong raffle abroad. Diba? Yan ang gusto ninyo. Thailand, Indonesia, Malaysia, Hong Kong, Vietnam. Diba? Dito muna. Pagkatapos sa kanang Korea. Diba? Okay. Kasi yun kasi, mas maganda yung wala tayong visa. Pag may visa kasi, medyo mahirap. Diba? Okay, maliwanag. So, congratulations, Madam Juicy Olaguer. May 10 kayong coupons. Susunod nito, baka 20 coupons na ang makukuha ni Madam. Diba? So, siya po ay nasa Purokwan, ARSD, Lower Binugsakan, Ginubatan, Albay. Contact number 0947-5985-333. Yan. Okay, maliwanag. So, ito po, mga minamahal kong kababayan, aktual. Si Mr. In 3 months, naka-recover. Dati, binubuhat na lang. Yan po, God's grace. Thank you, Lord. Diba? Ngayon naman, may tinawag sa amin kanina, pupunta dito yung kamag-anak para agapan daw yung may stage 4 cancer. Kasi hindi natuloy, nakakonfine kasi ito, nasa hospital eh. Hindi natuloy kasi nga patay na yung pasyente. Yan nga po sinasabi ko parate. Ay hindi namin matutulungan yung patay na. Wala na. Or yung mamamatay na talaga. Okay, di ba? Lalo cancer kasi iba yan. Pero yung mga sakit sa puso, marami kami naka-recover dyan. Di ba? Yung mga may diabetes, high blood, high cholesterol, and so forth, yung mataas ang creatinine, marami po tayong natutulungan dyan. Kaya kung kayo po may pera, medical tourism na. Huwag na kayong mag-isip. Huwag na kung ikaw may pera, huwag mo na sabihin doon sa mga anak mo nagkukontra sa'yo. Bakit ka mo, pag namatay siya, tuwang-tuwa sila? Di ba? Ikaw ang nakakaalam, ikaw may pera, go ka na. Di ba? Kasi yung mga anak minsan, parang nanghihinayang. Bakit kayo ba naghirap dun sa magulang ninyo? Naghihirap yung magulang ninyo. Di ba? Dapat nga yung mga anak isipin makarecover ang kanilang mga magulang. Dapat iyan ang tunay na mga anak. Hindi yung after natin, yung pera. Pinalaki na tayo, pinalaki na kayo, pinakain kayo, nakatapos kayo sa pag-aaral, may maganda na kayong buhay. Ano na yan? Tama, huwag na kayo mag-isip ng mga mana. Ako walang minana. Bakit ako walang minana? Umasinso sa buhay kasi nagsikap ako. Di ba? Ganun po yan. Okay. So, medical tourism, kahit sino po sa inyo pwede mag-refer. Di ba? Para marami tayong matulungan. Pwede po, kung mayroon po tayong free bakanting room dito po sa Kabangan, dito po ibilagay natin. Pero kung wala, dyan po tayo sa Dorotea Resort and Spa. Maganda dyan kasi may swimming pool, di ba? Okay, at meron din tayo dyan na spa. Later on, activate natin ang spa yan. Ang problema lang kasi, ang problema natin sa aliko na hindi normal at saka ang daloy po ng elektrisidad ay mababa. Kaya nasisira lang po yung yung mga gadgets, di ba? Okay, so ganun po mga minamahal kong kababayan. Kung kayo po ay naniniwala, ako po ang sinasabi ko katotohanan, I'm going 71. May pasabog po ako sa August 17. August 17, 18, 19. Mag-abang po kayo dyan, di ba? Pero August 16 pa lang, baka may sasabihin ako sa inyo. Okay, maliwanag. Lalo na po yung mga user natin na mga mahihirap, may regalo po kayo sa akin. Ako po kasi may birthday, ako magre-regalo. Kasi hindi na po ako maghahanda ng may lechon, ng ulam mga 5, 6, 7, 8, na nasa Dorotea tayo. Hindi na po. Sa birthday ko, lang tayo niyan, lugaw-lugaw. Diba? Thanking the Lord na ako'y buhay, 71, very healthy, at maraming natutulungan. I'm very thankful to the Lord. Ngayon, kaya nga tayo may pa-promo na, meron tayong pa-contest kasi
thanking the Lord para kayo matulungan. Tapos naman ay kung once na maganda, magtulungan po tayo. Huwag ninyong ako'y sisikat. Sikat na rin ako ng kaunti. Matagal na ako. Inikot ko na ang buong Pilipinas dati. Pati abroad, huwag na kayong huwag kayong mainggit sa akin, 'di ba? At kung ako masumikat ng gusto, panalo kayo kasi hindi po maitim ang budhi ko. Ang aking puso, ang aking budhi ay pula. 'Di ba? Oh. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Huwag ako sumikat, kasama kayo, lalong-lalo ang mga mahihirap, 'di ba? Kaya kayo na nga dapat magdasal na sumikat si Doc Joey na maging magkamal ng pera para marami akong ipapatulong sa inyo, marami akong ipapakunti sa inyo, di ba? Kaya huwag kayong sa akin na mainggit. Bagkos dapat kayo, oy, yan si Doc Joey. Kilala ko yan. Ngayon, kaibigan ko, natulungan ako niyan, di ba? So, ipagdasal na ako kay Lord kasi kung maraming nagdasal para sa akin dahil sa birthday, huwag po kayo magbibigay sa akin ng regalo. Ang inihingi ko lang po sa inyo, i-pray po ninyo ako na very healthy, laging safe, wala tayong balakin man, di ba? At lalo tayong makatulong sa maraming tao, na kung pwede may pasyente tayong 10 ang minimum, hanggang 100, isang araw, pwede yan, walang problema. Di ba? Meron po ako palang kinukuha na taga-Naga. Mag-uusap lang kami ni Ma'am Lynn at saka ni Ma'am Angel na parang gawin kong trainer and sales marketing officer. Baka ito po ay pag-usapan lang po namin yung kanyang package, di ba? Ganun po 'yan. Kasi po ay kami ay talagang wish namin na makapunta sa inyong lahat. Marami talaga kami naming matulungan sa inyong lahat. Kasi nga po, andito ako at this point of my life to help so many people. Yan po pinagdadasal ko sa Panginoon. I can help thousands and even millions. Diba? Para lalong-lalo sa mga senior citizens, sa mga mahihirap. Yung may pera, okay naman. Kung kayo may karamdaman, niwala kayo sa akin, gusto ko rin kayo matulungan sa inyong kalusugan. Diba? Pero kasi kayo, meron kayo nakakapunta kayo sa hospital na mga first class. Diba? Na pwede kang magbayad ng 100,000, milyon, na mahirap hindi. Kahit 3,000 nga lang, member natin para magkarapol sila, hirap na hirap, di ba? Okay. Kaya nga po, katulad kanina, may bumili 2,000. Sabihin mo na kipapamusun 3,000 para may rapol. Kasi sayang rapol di ba? Hindi po para sa amin yan. Kung 2,000 po, kung 2,000, okay sa akin yan. Pero yan kasi, raffle na yan. Pinamimigay na namin yan. Expected na yan. Makasit aside na po ang funds niyan, di ba? Bibili ka ng 2,500, dinagdagan mo lang 500 para maka 3,000, may raffle coupon ka. Ang purpose natin, gumaling ka muna, di ba? Pero sayang. Ako ganun po. Alam mo, nasa networking po ako dati. Bumibili po ako niyan. Pag last day, bumibili ako, nakahanda na ang mga cards ko. 100,000, kumisan kalahati mo, kumisan. Bumili ako ng 1,000,000. Makuha ko lang yung titulo. Ganun ako. Kasi sayang. Sabi, paano, Dok? Saan mo naman dadali mga produkto? Hindi naman kako masisira yan. Kahit kahit kako yan maubos ng 2 years, panalo pa rin ako. Di ba? Ganun nga. Nung kami nagtayo ng kumpanya, marami pang produkto doon sa dati kong kumpanya. So, inaano ko. Sinasabay ko. Hindi, pinopromo ko. Kuha na niya. Ganun lang po yan. Pag may contest, talagang ibuhos mo na. Huwag ka nang negative yan. Magdasal tayo kay Lord at gumawa tayo ng aksyon. Ganun po yan. Okay, maliwanag. So, yan na po. Ang unang draw natin, December 19. Puro 19 po yan. Next draw is for April 19, 2026. And last draw is December 19. December 19. Hindi. Mali. August 19. August 19, 2026. Pag maganda po ito,
baka po sa susunod, doble na ang first prize, grand prize, baka 100,000. Kaya pagdasal po natin lahat. At ang wish ko po, tayo magtulungan. Nakita mo na maraming gumagaling, sabihin mo na dyan sa lahat ng kapitbahay, kamag-anak, kakilala, ay Dok, nasa ano kasi, nasa Pangasinan, walang problema. Video call sa akin, kausapin natin, katulad nung sa Kamarin, dito sa Karamuan, Camarines Ro, nag-video call sa akin, yung anak, nakausap ako ng mother, nagpadala po ng 7,000. Di ba? So, ganun po yan. Walang pinadala namin sa GNT. Pinadala muna yung 7,000 through GCash, then pinadala namin yung produkto sa GNT. So, wala pong problema kahit saan pong lupalop ng Pilipinas yan. Pag sa abroad pa paano? Sa abroad po, kayo na magpapadala sa priority mail dyan sa post office. Hindi na po kami. Ang sa amin lang sa Pilipinas. Okay, maliwanag. Dok, baka meron naman tayo dyan na FDA. Hindi yun, i-attach natin. Kaya wala pong problema. Ang problema natin yung pera. Diba? At yung hindi mga kuripot. Kasi yung kuripot, kinukuripotan nila ang buhay nila. Ang buhay nila, nangangailangan ng ating mga amazing products, huwag kuriputan. Diba? Kasi pag kinuriputan mo, parang inaano mo sarili mo na hindi mo talaga gustong gumaling ka ng tuluyan. Di ba? Ganon po yan. Okay, maliwanag. So, magne-negative ka na naman. Kayo po. Ako walang negative. Tanungin po ninyo kay Ma'am Len para sa aking buhay kung ano-ano. Aside from Amazing 4, mga healthy coffee, choco, juice, bumili pa ako ng 3 yung mga powder, di ba? Yung mga gatas, yung mga corn soup, sama-sama 3 po yan. Sa gabi, hindi na ako nag-rice, yung pong kinakain ko. Mayroon pang pure honey yan, di ba? Mamaya, pwede ako kumain ulam. Kasi nakabili ako kanina na sariwang tuna. Yun, talagang kinusido ko. Sa Opo, yan. Nakakain ako ng marami. Kami nakakain ng marami. Kasi sariwa Diba? So may natira pa. Yun, ulam. Kakainin. Pero walang rice. Kasi pag ako po sinabi ko, hindi ako kakain. Diba? Kasi dinidisiplina ko po ang buhay ko Isa lang ang buhay ko Diba? At nakikita po yan ni Lord. Diba? So ngayon, pag akyat ko niyan, magtitimpla na ba akong 2 scoop ng negosyo, 2 scoop ng iyong violet na tawag nito ng sweet potato at saka yung corn soup. Isa lang kasi ang corn soup isa lang na scoop kasi nga po pag dinalawa ko medyo nahirapan akong dumumi. Di ba? Pagkatapos inom na ako ng mga amazing products natin. Yun na po ang aking pagkain. No rice po. Kasi nga po, nagkakaedad na kahit po 101 ang aking pong fasting blood sugar, nag-iingat pa rin tayo. Pero sabi ko kay Madam Lynn, ako sa August 19 siguro, kakain na rin, baka kumain na rin ang konting rice. Kasi May, June, July. So, after 3 months, baka kumain na lang ng rice kasi normal naman yung aking blood sugar. Pero konti lang. Pero yung 3 yan, na hindi ko naalisin yon. Di ba? Yung purple sweet potato. By the way, sa amin pala naka-promo yan, naka-package. Di ba? Naka-package. At meron pang orange na pag kayo marami bumili, baka ilibre ko rin. Di ba? Kasi ang orange yan, pag bibili ka lang mag-isa, hindi ka makabili sa online. Bibili ka 3. So, more or less, yung more or less mga 350. So, pwede ko paring Kasi ako po, ay nag-i-invest ako. Ganun po ang utak ko. Hindi ko, paano ko hindi nabili? Bakit hindi mabili? Di ba? Ibig sabihin, wala kang ginagawa. Magdasal tayo kay Lord. Di ba, Lord? With your grace, bukas marami kayong matutulungan. Padagsain po ninyo mga taong papuntahin sa amin para maraming matulungan. Tayo naman, yan, nag-aano tayo. Bukas nga pala, sa umaga, 11 to 12, actually 10:30, may na tayo, yung ating kalusugan, kabuhayan at kaunlaran, KKK.
with Miss Angel Garcia, yung ating ginogrom, di ba? Na ginogrom na ating assistant ni Ma'am Arlene, di ba? Okay, so yan na po ay marunong na rin kasi communication graduate po ito. Okay. So kami po, muna siya ang in charge diyan, din ako sasalang o kaming dalawa. Hindi ko na inano si Ma'am Lynn kasi si Ma'am Lynn yung panggabi, di ba? Abugbog na siya sa trabaho. O ngayon, meron akong kinakausap, baka maging sales and marketing officer natin, magaling din sa radyo yun, sa Naga. Hopefully, kung kaya ko yung sweldo niya, kasi alam po ninyo, kasi dyan, yung sweldo. Pero alam mo naman po, ay nasa pag-uusap lang naman po yan eh. Ang importante kasi ang gusto ko, ang wish ko, pag pumunta sa akin, makakatulong. May positive attitude, God-fearing, God-fearing, at saka yung hindi na utusan ng utusan. Yung makakatulong sa kumpanya. Hindi yung hinahabol sweldo lang. Diba? So, ganun po yan. Kailangan team player ka. Oo, ganun po yan. Okay. So, kasi meron akong project na ipapagawa sa kanya. Oh. Ngayon nga pala, ito, para matulungan ko na lahat ng mga mahihirap. Di ba? Lahat ng gustong umasinso. Maging marketing officer na po kayo ng ng Dorotea Resort and Spa. Okay. Meron kayong komisyon na 10%. Okay, para yan, Dorotea, ko na yan. 10% doon sa nito. Halimbawa, nagbayad ng team building na isang kumpanya. Binayad is 110. Diba? So, ang nito, dahil sa tax is 100,000. 10% ka, may 10,000 ka. Diba? Pwede po ito, lang kayo, tinatawag dyan na kayo ay part-time. Nasa gobyerno ka man, nasa pribado, pwede. Halimbawa, ikaw taga DSWD. Merong mag-i-event kayo. 10%. Hindi na 5%, 10% na. Para makatulong lang sa inyo. Diba? 10%. Kayong mga gusto po, pwede magsadya sa akin dito, magdala kayo ng resume or pwede ninyong email sa amin sa docjoybitito19@gmail.com at pwede rin ninyong i-send ang inyong details sa aking ang Facebook ko mismo, sarili kong Facebook, Joey Bibon Bitito, Doc Joey. Okay, wag po doon sa Doc Joey Bitito page kasi doon po sa mga health po yun. Okay. Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bitito, Doc Joey. Yung naka-long sleeve po ko dyan ang aking profile. Okay, para matulungan ko kayo. Ngayon ka sa akin, puro tulong na. Wala na, share ang wala na yung, sayang yung pera. Hindi. Ganon din po sa medical tourism. Meron din po kayong matatanggap na doon dito rin, sa nito, sige, 10% na rin. Nito. Less tax, ibig sabihin. Okay. Sa mga mayayaman ito, ang ibig sabihin medical tourism, mag-i-stay po dito sa Kabangan or sa Dorotea Resort. Okay, maliwanag. So, para makatulong sa inyo, kasi alam ko kayo, bakit ko naman i-offer kay Doc Joey dito? Wala naman akong incentive. Ito, bigay ko na sa inyo. Diba? Para lahat, everybody happy. Matutulungan natin yung pasyente. Diba? Matutulungan namin kayo. Diba kami naman, makabayad ng mga bills namin, mga opisina, lahat-lahat. Diba? Lahat tayo happy. Everybody happy. Walang hindi happy. Parang si Manny Pacquiao, happy. Happy ang entourage. Happy ang lahat happy. Diba? Ganon tayo. Diba? After all, pera lang yan. Ang pera dapat marami makinabang. Okay. Sana po naintindihan ninyo ako. At sana po ay maganda ang ating usapan. At laging tandaan yung aking kami andito para tulungan kayo. So lahat ng may mga karamdaman, don't hesitate to come to us tomorrow sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral. Katabi po niya ng Barrientos. Yung ni Mayor Hisham, di ba?
Legazpi City. Huwag kayo pupunta doon sa may iglesia, medyo malayo na. Katabing-katabi namin yung Mabel Passion, yung gumagawa po ng mga pangkasal na damit, pang special occasion. Okay. So glass po kami ang aming pintuan. Bukas kami alas 8:30 hanggang alas 6:30. Ang aking numero 0910-4482-598. 0910-4482-598. Okay. At 0917-853-8933, 0917-853-8933. At ang aming pong FB Live tomorrow. FB Live, pwede po sa Joey Bibon Bitito yan or sa Doc Joey Bitito. Alas 10:30 po, puro po yan mga testimonial. Alas 11 hanggang alas 12 naman po yung ano. At I don't know, baka po mayroon akong interview. Wala. Wala raw. Ay, programa daw. Okay, so yan po magandang balita. Sana ay tayo ay magkatulungan. Sana po ay kayo ay laging andyan para kayo ay matulungan namin. Kaya tumutok sa ating mga programang kalusugan, kabuhayan at bayanihan every Monday hanggang Saturday from 5:30 to 6:30 in the evening, except Wednesday. Then Sunday 9:30 to 11. Then mayroon na po tayong FB Live tuwing Wednesday and Saturday from 10:30 or 11 to 12 noon. Ito po ay kalusugan, kabuhayan at bayanihan. Diyan po dinidiscuss yung ating mga pa-contest na ang grand prize ay 50,000. So, mga minamahal kong kababayan, sana nasa mabuti kayong kalagayan at kayo po ay naniniwala na ang magandang balita ay dapat yan ay pinapamalita. So, see you. Maraming salamat. Magandang gabi. Keep safe everyone. God bless. Good health and we love you all. Thank you, Lord Jesus Christ. Amen.